At kung pabalikin ako, sir, gagawain ko uli. Yan, dublado. Your Honor. Right. Silence, please. Ito ang walang pag-aalin lang ang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa gitna ng imbestigasyong isinasagawa ng Senate Blue Ribbon Committee ngayong lunes, Oktubre 28, kaugnay ng War on Drugs na inilunsad ng kanyang administrasyon. Nanindigan ng dating Pangulo na ang kanyang mga hakbang upang sugpuin ang iligal na droga sa Pilipinas ay hindi iligal at nararapat lamang upang protektahan ang mamamayang Pilipino. Dagdag pa niya, hindi umano niya ikinahiya ang kanyang naging estrategiya upang sugpuin ang droga sa bansa. Sinabi ko ito, pagka pumasok kayo dyan, walang compromise, walang ariglo walang usapan. Do not do it in my city. Nung presidente ako sabi ko, bitawan ninyo. Kasi pag hindi, magkakaroon talaga tayo ng problema. Mainit ding tinalakay sa komite ang isyo ng umano'y pag-iral ng Davao Death Squad na sinasabing pinamunuan mismo ni Duterte noong siya ay Alkalde ng Lungsod. Aniya, lahat ng naging hepe ng Philippine National Police o PNP noong kanyang administrasyon ay itinuturing na miyembro ng Davao Death Squad. Yun ah, nagkakaroon tayo ng problema. May patayan. But it was not state-sponsored killing there was never an official order to the police and the military and to the agents of government to kill. Lahat itong sa right side ko, dumaan ito ng chief of police, police director. Puro, commander ng death squad dyan. I thought there was no existence. Trabaho or... ng polis yan. Eh, eh, literally, hindi mo sabihin ng death squad. Uh, yung isang senador, ano yan ang nakaupo dyan, si Senator De La Rosa. Death squad rin yan. Because they were police directors handling the uh, controlling crimes in the city. So pag magsinabi mong death squad, it's a very loose term na ginagamit mo lang parang ganun easily. Lahat yan sila, like, e, ko ito, si Danaw, ayan o. Oh. Ayan o, oh. Nag nagdadasal kasi sa kasalanan niya siguro. Wag ka rin bang, pinatay mo. Patuloy na binabatikos ng mga human rights advocate ang umano'y mga paglabag sa karapatang pantao sa ilalim ng kanyang pamumuno, partikular na ang extrajudicial killings na nauugnay sa kampanya kontra-droga. Talagang ano, uh, maling, ma, napaka hindi magandang impression po ng mga statements uh, kanina. Ang, ang kinaklarify ko po ay kanina sinabi nyo na in-encourage nyo ang PNP na I-encourage yung suspect na lumaban yes. para mapatay, para masabing yes. nanlaban. Correct. Correct. Ito to sa very incorrect point, yes. I may say as a It's civilian, a... Okay. sa professional police. Batay sa ulat ng International Criminal Court o ICC, aabot sa 30,000 katao ang nasawi dahil sa kampanya kontra-droga, ayon sa mga datos na kanilang nakalap. Sa kabilang banda, hinamon ni Duterte ang kanyang mga kritiko na maaaring magsampan ng kaso laban sa kanya ang sino mang kumikwestiyon sa kanyang mga naging hakbang noong siya ay nasa posisyon pa. Kung totoo, palayin niyo ako ng kaso. May korte. At sinasabi ninyo na bakit ninyo nalaman na matay, na ganun-ganun. So ibig sabihin may witnesses kayo. O file the, the, case in court or file the cases in court. Si Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III na chairman ng Senate Justice Committee ang siyang nangangasiwa sa naturang pagdinig. Nagsimula ang moto proprio inquiry o pagsisiyasat na isinagawa ng Senado sa sarili nitong pagpapasya bilang bahagi ng legislative inquiry in aid of legislation upang makalikha ng batas ukol sa war on drugs. Ito ay matapos idawit ng mga testigo sa Quad Committee ng House of Representatives si Duterte, kaugnay ng extrajudicial killings na bahagi ng kanyang kampanya umano laban sa droga. Lizen Morten, CLTV 36 News.